Oh yeah. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Live ulit tayo. Samantalay natin Saglit lang ito kasi aalis daw kami ng bago mag alas 4. Kaya mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Mega love shout out po kay Ma'am Analisa. Ayan. Mega love shout out din kay Paul Donisa Official. Alright. At mega love shout out din kay Ji Chang Wok. Mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Mega love shout out kay Miss Nani Sanchez Vlog. Alright. At mega love shout out kay Biyaheng Brankel Sam dyan sa Saudi. Ayan. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao, mega love shout out po. At mega love shout out kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out. At sa buong mundo sa naaabot ng live na ito, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon at ayan, mega love shout out po. Ayan sa lahat. At mega love shout out sa 1 million dyan. 1 million in the house. Mega love shout out. Alright, 3 million in the house. Mega love shout out. Ngayon, ang ating pag-usapan ay kayo ba ay nasatisfied sa mga panibagong pangako na naman sa SONA ng Pangulong Bongbong Marcos? Alright, comment nyo dyan kung kayo ba ay satisfied. Ayan, mag-antay man kayo o pro, wala tayo ditong pinipili. Ayan, open tayo sa lahat. Basta't wag lang below the belt. Ayan, libre tayong magdebate lahat. Kahit isang taon tayo magdebate dyan, basta wag lang below the belt. Hindi po yan, open po kayong lahat yan. Kaya mega love shout out po sa inyong lahat. Mayroon na tayong 9 million in the house. Ayan, mega love shout out. Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. At sa lahat ng nararating ng live na ito, mega love shout out po. Ayan. Ayan, comment po kayo dyan. Ano ang inyong masasabi sa nagdaang SONA ng dating Pangulong ng Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, ano pong masasabi nyo? Marami na naman na pinangako na hahabulin niya yung mga kurap, kung saan ay nag-standing ovation pa yung yung mga pinaghihinalaan. No? Nag-standing ovation pa sila. Mayroon tayong 13 million in the house. Mega love shout out. No? Kaya ang kawawa yung DPWH. Pagbubuntunan yung ating mga kawani ng DPWH. Talagang naman talaga. Ang nangyayari naman diyan lalong lalo na yung mga congressman na may mga may mga kamag-anakan. Ayan, kaibigan ng mga kontratista. Yan po ang nangyayari. Ang nangyari, inuutusan lang nila yung mga taga DPWH kasi siyempre sa kanilang mga pet project nila yan, siyempre magtatanong talaga yan sila. Kaya ang nangyayari, ang naiipit yung kawawang mga empleyado. Pero ang diyan,
Sino ba talaga? Sino nga hahabulin nila yung mga hindi nila ka ano, hindi nila ka, yung mga kontraktor na hindi nila ka ano-ano. Di ba? Ganun nangyayari dyan. Pag hindi nila kaalyado, tapos ka na. Oh, ganun lang yan, panahon lang yan eh. Ganun talaga ang buhay ng politika. Kaya nga, pag pumasok kayo sa politika at alam nyong mahina ang loob nyo, wag na kayong pumasok. Kasi, nako, lahat yan kakalkalin sa buhay nyo pag kayo ay isang politiko. Di ba? Ganon ang labanan. Ngayon, kung gusto mo lang maglingkod at mahina ang loob mo, wag mo nang ipagpatuloy. Ngayon, kung medyo matibay-tibay ka, matibay ang sikmura mo, ay yayaman ka. Ganon ang takbo ng politika, no? Paano natin sasabihin na mawala ang korupsyon? Simple na lang. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Sa LTO. Sa LTO na lang. Ilalagay pa nila doon, ibabalandra pa nila doon. No fixer. Pero ang dami nilang utusan doon sa labas. Hindi ba mga fixer yon? Binibigyan nila ng uniforme. Di ba? Ang pinapagalaw nila yung mga tagalabas. Kaya paano mawala ang korupsyon? Na sila mismo inaalagaan nila. O, kahit saan tayo kahit saan na LTO pumunta kayo. Alam nyo ba ngayon yung ginawa na ang tawag nito, yung kailangan kumuha ka muna ng TDC pag umano ka ng pag kumuha ka ng student at saka driver's license. Nako, kung makikita nyo ang lagay niya sa LTO 9,000 hanggang 10,000 makakuha ka lang ng driver's license. Ngayon, sasabihin naman kasalanan ng tao. Kahit gustong mangurap ng tao, kung wala doon sa loob na nagpapakurap, hindi po magagawa yan. Ayan, Wilfredo Mulo, magandang hapon. Ayan, sige. Doon na tayo sa nangyaring kay Nagdaang Suna. Ayan, anong masasabi nyo? Comment kayo dyan. Ayan, at siyempre comment kayo dyan, anong masasabi nyo sa Nagdaang Suna? Maganda ba? Yung pinangako, matutupad ba? Ayan, mag-antay man tayo, mag-pro. Ayan, comment kayo dyan, basta wala lang below the belt. Diba? Wala lang below the belt. Yan ang policy natin dito. Pag below the belt na po ay may kaparusahan na naghihintay. Diba? Pero ako, ang sa akin dyan, medyo ako, kasi alam naman natin ng mga nakaraan. Diba? Ngayon, ang gusto kong ikutan, yung sinasabi niyang 20 pesos ang kilo ng bigas. Kasi gusto ko patunayan kung talagang mayroon. No? Kasi, alam nyo, yung hindi tatagal yan. Magkaroon man yan, mga ilang araw, isang linggo. Alam nyo kung bakit?
Bibilhin nila ng napakamahal na imported. Tapos ibibenta nila ng 20. Saan nila kukunin yung pandagdag? 'Di ba? Ngayon, magkano na ngayon ang ano? Magkano na ngayon ang utang ng Pilipinas? 17 trillion. Oh, sa mga kwentador, sa mga kwentador, sa mga magagaling magkwenta, sa bawat isang Pilipino nagkakautang ng 153,000. Pag silang mo pa lang, mayroon ka ng utang. 'Di ba? Sipin niyo 'yon. Napakagagaling ng mga ano natin. Napakagagaling niyan magkukwenta. Bakit? Nagkakautang ang Pilipinas. Pag naglagay ng project, halimbawa, naglagay ng project sa kalsada, totoo gumasto ang gobyerno. Pero, kinakaltas yan sa road user tax. Sa mga motorista. Nagbabayad, ibig sabihin, ina-advance lang. Nakakabawi. Paano nagkakautang? Kung walang korupsyon. Di ba? Paano magkakautang kung walang korupsyon? Kasi kung tutusin, kung talagang magagaling mag-budget yan, ang mga Pilipino, napakagagaling mag-budget yan, lalong-lalo na yung mga pangkaraniwan na ano, pangkaraniwan na mga nanay dyan. Napakagagaling mag-budget yan. Samantalang yung trabaho niyan, sales lead, construction worker. Pero naisusurvive nila. Pagdating ng Sabado, nakakabayad sa utang. Pero tayo, bakit lumaki ng lumaki ang utang? Di ba? Yan ang nakakapagtaka. Lumaki ng lumaki ang utang natin. Sa makatuwid, hindi tayo nakakabayad. Samantalang yung pangkaraniwan na construction worker, magkano lang sahod yan? Under minimum pa nga yan kadalasan yung iba. Pero nangungutang yan pagdating ng Sabado, kaltas. Matagal ako sa construction eh. Mayroon naman talaga na ano, mayroon naman talagang hindi nakakabayad. Ibig sabihin, hindi nila kayang i-budget yung kanilang ano. Hindi nila kayang i-budget yung sinasahod nila sa isang linggo. Pero karamihan dyan, pagdating ng Sabado, nakakautang yan sa kantin. Nakakautang yan doon sa bahay nila, sa tindahan. Aba, nakakabayad naman, nasusurvive nila. Puro nga lang utang. Di ba? Pero nasusurvive. Pero bakit yung mga ano natin, ang gagaling naman? Mga degree holder. Bakit tayo hindi nakakabayad? Di ba? Bago sila nagpasa ng budget sa loob ng isang taon, pinag-aralan nila yan kung saan gagamitin. Bakit hindi nila naaabot yung target? Oh, tayo naman nagtatanong lang. Wala tayong pinagbibintangan dito. Di ba? Kasi nga minsan napupunta doon sa mga walang kwentang ano, budget, kaya nauubos yung pera. Napupunta sa wala. Oh, anong mangyari? Di ba mangungutang? Kasi nga binudget pa nila na ang kinukwenta nila hangin lang. Di ba? Oh. Mayroon nga dyan eh. Project na. Ipinasa na.
na fully accomplished. Tapos na yung project. Sunod na taon, pinasa na naman uli. Mayroon dyan, nakatatlong tanggap na ng pondo, hindi pa natatapos. Yun doon sa amin, no? Yung basketball court, hanggang ngayon hindi pa tapos. Tapos na yung termino ng congressman, yung pinaject niyang basketball court, hanggang ngayon hindi pa tapos. Di ba? 3 taon ang kontrata, basketball court lang yun, ha? Matagal na tingga kasi kinapos ng budget. Paano ka nagpasa ng project mo kung alam mong walang budget? Di ba? Sayang yung ano natin kung siyempre hindi naman natin masisi kasi yung iba ang gusto lang talaga kumita naman. Iyon lang ilang naisip na paraan kung paano kumita Di ba? Oh, sabi nga nung veteranong broadcaster na yun sa Radyo Agila na si nakalimutan ko na yung matandang broadcaster, kung gusto daw yumaman magpolitiko. Oh. Broadcaster na mismo yan Kaya itong pinangako sa SONA ng presidente, anong masasabi nyo? Kayo ba ay naniniwala na matutupad? Oh. Anong sabi? Konti na lang ang nagugutom? Bumaba ang inflation rate? Nako, aywan ko lang. Paano ang kinuha nila? Yung sinabi ng NIDA na 20 pesos 21 pesos makakasurvive na ang isang individual na Pilipino. Ewan ko kung paano nila nakuha yon. Ako naman hindi ko sila masisi. Alam nyo kung bakit? Yung mga yan, mga elitista yan, mga mayayaman yan. Minsan yung mga katulong nan, 3, 4, 4. Oo. Pero pagdating sa umaga, ang almusal ng katulong, 1 pirasong tuyo. Minsan sa 2 itlog, magati-hati yung 3. Oh. Tapos yung kape na Nescafe. Kaya tama naman. 20 pesos masosurvive. Kasi kung kukuha ka ng medyo masustansya, paano mo pagkakasyahin ang 21? Di ba? Paano nyo pagkakasyahin ang 21? Sige nga, comment kayo dyan. Sapat na ba yung 21 pesos? Bawat kain ng bawat isa sa atin? Iyon ang kwininta nila. Hindi nila kwininta yung isang pamilya may anak na 2, di lalabas 4 sila. Magkano yon? Sa makatuwid 84 per meal. Tipid na tipid yun Kayang-kaya naman. 1 pirasong tuyo nga lang. Tapos yung 1/4 na kanin, kasi kukwentahin mo yun sa 3 beses kainan sa maghapon sa 1 kilong bigas, magkano ang kilo ng bigas? 56. O kung makabili ka ng 20, tsamba mo. 20 pesos. Kaya talaga. Hindi ka nagagamit ng mantika. Yung isang toyo, iihaw, isugba mo na lang sa apoy. Para hindi ka nagagamit ng
Hindi ka nagagamit ng suka, hindi ka nagamit ng mantika para prituhin yung tuyo. Masusurvive. Pero, ikaw ba? Kaya mong isurvive sa araw-araw, paulamin mo yung anak mo ng tuyo? Anong sustansyang makukuha nun? Di ba? Ganon ang ano ng mga elitista. Yung mga magagaling. Yung mga kasambahay niyan. Minsan kape nga lang eh. Bibili ng pandesal. Magtatrabaho yan. Hindi yung iba niyan, hindi yan makakakain ng tanghalian hanggat hindi nakakatapos kumain yung amo. Mayroong mga amo na ganyan. Hindi kayo pwedeng mananghalian hanggat hindi sila nakapagtanghalian. Anong oras yan sila nag-aalmusal? Alas 11, alas 10. Di anong oras ang tanghalian yan? Alas 2. Or alas 2:30, alas 3. Anong oras ngayon ang tanghalian ng mga kasambahay niya? Di ba? Maraming amo yan. Mayroon akong naging boss na ganyan. Hindi pwedeng kumain yung kasambahay hanggat hindi sila tapos. Kasi nga, ang ipapaulam nila, yung tira nilang ulam. Kaya itong mga ano na ito, sayang nga, ang gagaling sana eh. Pero paano mo pakakainin? Problema na naman ang ano yon. Pagkulang na naman yung sustansya nung nakakain ng mga di malnutrition na naman. Problema na naman ang PhilHealth. Di ba? Pero sila, tingnan mo. Pag naandyan niya sila sa session, 100,000 ang ginagasto niya sa pagkain nila. Daang libo yan. Kasi mayroon akong naging boss dati. Kaya nakikita ko yan sila. Dating ano yon? Dating judge ng Court of Tax Appeal. Yan, maraming mga kaibigan niya na politiko. Alam nyo pag ano na yan sila, magkita-kita na yan sila. Yung mga kaibigan na politiko. Sumalangit nawa yung boss ko na yan kasi ano na siya. Wala na. Pag magkita-kita yan sila. Alam nyo, marami akong ano na yung mga driver kawawa. Hindi binibigyan ng ano, hindi binibigyan ng pagkain. Kasi nga libre naman daw kain pagdating na lang ng bahay. Anong oras umuwi ng bahay? Oras umuwi sila ng bahay, minsan umuwi yan alas 11, alas 12. Iyon ang hapunan ng driver niya. Di ba? Paano niya sabihin? Paano sasabihin? Kahit sinong nakaupo. Pag hindi sila seryoso, walang mangyayari sa Pilipino. Pero magagaling yan. Pag nandyan sa harap ng nandyan sa harap ng camera, ang gagaling. Mayroon pa nga dyan eh, yung mayroon pa nga dyan yung matapang na politiko, wala daw siyang inaatrasan hanggat sa silang nag-away-away na ng mga politiko. Pagdating sa media, bakbakan sila ng bakbakan. Pero nung nagkita-kita sila doon sa lamay ng isang napakalaking construction company dito sa Pilipinas, aba, sabi ko, ibang klase itong mga ito. Pagdating sa harap ng camera, halos maggugurguran sila.
Akalain mong ang sarap ng tawanan magkakasama sa isang lamisa? Oh, di ba? Sinong niloloko nila? Yung kanilang mga followers. Oh. Di ba? Kaya paano tayo maniniwala? Tapos, ano sabi pa? Yung mga korap, anong nangyari? Nag-standing ovation pa. Yung mga congressman, nag-standing ovation, palakpakan. Parang niloko nila yung sarili nila. Di ba? Ay, 80 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Oh, kaya naman, anong masasabi nyo sa nagdaang suna ng dating Pangulong Marcos? Dating Pangulo. Pangulong Marcos pala. Anong masasabi nyo? Comment kayo diyan. Wala lang tayong wala lang tayong below the belt. Kasi pangit naman 'yon. Ano lang, friendly lang tayo. Alam ko naman kanya-kanya kayong sinusuportahan, pero ako, sinusuportahan ko talaga Duterte solid ako. Sigwi lang ako ng konti. Bago po ako na matagal na po akong since 2001 nahilig na ako sa politiko, sa mga politika, pero never akong ngayon lang ako nagsasalita ng ganito, pero matagal na po ako sa likod ng hinabol-habol pa nga kami noong araw ng may mga dalang armas, nang dahil lang diyan sa kasi noong araw nasa anti-crime kami. Bandang huli yung yung namin nagkabintahan na pala. Mayroon kami noon ginawa na party list na para lang sana yun sa para lang sana noon sa aming samahan. May organisasyon po kami noong araw, Brotherhood. Nung nanalo na, nagulat kami. Anak na ng dating presidente yung nominee. Siya lang nakaupo. Kaya nagulat kami. Tingnan mo, binitawan namin, isang termino lang siya. Kasi nga nagulat kami. Kaya doon po nagka-hiwa-hiwalay na yung aming organisasyon. Kaya simula noon, wala na, nanahimik na ako. Manahimik na tayo diyan kung tayo naglulukuhan lang sa sarili. Wag na. Maghiwa-hiwalay na tayo. Napakalakas po nung aming organisasyon nung araw kasi napaka-active pa. Pero nung napunta doon sa isang anak ng politiko, pangalawa, hindi na kami ang nirepresent kung hindi mga security guard na. Di ba nakakaloko? Kayo ba matutuwa? Hanggat sa napunta na kami sa kanya-kanyang sinusuportahan ng mga politiko. Kaya siyempre ngayon lang, pero hindi ako sanay magsalita ng ganito, na hindi ako magaling magsalita kasi ang sasabihin ko lang yung nararamdaman ko. Di ba? Kung may nasasagasaan nun dyan, pasensya na kayo. Ganun talaga ang buhay. Di ba? Kasi nga, pag may lumalapit nga sa akin, never akong humingi ng posisyon. Kasi kung gusto kong humingi ng posisyon, ang ganda ng trabaho ko ngayon. Pero mas maganda ang trabaho ko ngayon kasi wala akong sakit ng ulo. Kasi pag lumapit ka sa isang politiko at binigyan ka ng posisyon, ay hanggang 9 years ka lang. Pag minalas-malas ka, isang termino ka lang pag natalo ka. Di ba? Pero never akong humingi
Kaya nga, kung saan ako dinadala, bibigyan ako ng posisyon. Anong gagawin ko? Mas maganda ang trabaho ko. 20 years na ako sa trabaho ko. Hindi ko kailangan ng alok niyang trabaho. Hindi nila makuha kung anong gusto ko. Kasi, pag ikaw ay tumulong sa isang magandang hapon po, mega love shout out kay Dominica Sumampong. Ayan, mega love shout out po. Pag kayo po ay tumanggap, halimbawa sinuportahan nyo yung isang politiko at tumanggap kayo ng posisyon, paano nyo pa siya mababatikos kung nandyan na kayo sa poder niya? Di ba? Amo nyo na siya eh. Oh, ngayon, pag tinulungan mo siya at hindi ka tumanggap ng posisyon, aba, araw-araw mo siyang batikusin, wala siyang karapatan. Kasi tinulungan mo siya eh. Tapos nagwalang hiya siya. O di, pwede mo siyang batikusin. Hindi ka tumanggap ng posisyon eh. Ganon dapat tayo. Huwag tayong padadala. Ayan. Mega love shout out po kay ZG. Ayan. Kayo, anong masasabi nyo sa nagdaang sona ng Pangulong BBM? Kayo ba ay satisfied o dissatisfied? Diba? Ganon lang. Malaya tayo dito. Antay man kayo o pro dyan. Basta ako, solid Duterte. Alam nyo kung bakit naging solid ako sa Duterte? Walang taong perpekto. Sabihin na natin, ako hindi ko alam kung may mali siya. Hindi ko alam. Walang taong perpekto. Pero ang nagawa niya doon sa komunidad namin, napakaganda. Naubos yung mga tulak. Naubos. Yung mga user tumaba. Yung iba nagparehab. Yung iba hanggang ngayon ng wellness. Kaya diyan ko sinusuportahan. Diyan ako sumusuporta. Kasi ilang presidente na. Oh, ngayon, kaya ko naman hindi sinuportahan si Marcos. Wala eh. Nagbali ka na ngayon. Ngayon, ilang pamilya na ang sira doon sa amin. Ilang pamilya na ang sira? 2 pamilya na, sira na ang pamilya. Yung 2 anak nung isa, hindi na nakakapag-aral. Wala na, lulong na yung lalaki. Oh. Lulong na yung lalaki. Nung isang gabi, nawala lang yung hipag. Pumunta ng Taguig doon sa pamilya ng asawa. Pag uwi nila, wala nang electric pan, wala nang kalan, wala na yung mga kutsara, wala na yung mga kaserula. Ninakaw na nung hipag. Ngayon nagpaano sa amin ng CCTV, nagpa-review. Ang lumabas yung bayaw niya. Oh. Ngayon, isusurrender doon para iparehab. Iyak-iyak naman yung asawa. Ngayon, anong nangyayari doon sa 2 bata? Nauutusan na ng mga tulak na bumili, maghatid. Kasi walang pangkain eh. Wala man trabaho yung babae. Ngayon, pag makita nyo ang sitwasyon, maaawa kayo. Alam nyo kung bakit? Yung babae, akala mo may sakit na TB. Sa sobrang payat. Problemado sa asawa, walang makain. Pero pag gusto nang dalhin yung lalaki at iparehab, umaayaw siya. Kasi siyempre na asawa yan eh. Naiintindihan natin. Mahal niya yung asawa niya eh. Ay hindi naman po pwedeng madala pag hindi siya pumirma at hindi siya kasama. Kaya hindi makuha-kuha. Ngayon na nagnanakaw na. Di ba? Eh kung araw-araw yung routine niya ganyan, nakikita na ng mga anak.
Na ay okay lang pala kasi hindi naman ano eh, nagiging ano na, nagiging kumbaga yung bata parang nakikita niya okay lang pala. Kaya ngayon yung bata nauutosan na. Kawawa. 'Di ba? Sira ang pamilya. Sira ang pamilya. Yung isa naman iniwan na ng pamilya. Kasi kaysa naman mahawa pa yung mga anak. 'Di ba? Sakripisyo na lang siya. Ngayon, paggala-gala na lang. Yung isa naman, itinakwil na ng magulang. Kaya nga nung isang gabi, nahuli doon sa kabilang barangay, ayaw lumabas yung nanay, ayaw makipagtulungan yung nanay kasi nga, hindi na raw umuwi sa kanya. Sabi ko, anong gagawin natin dyan? Ianak mo yan. Ang katwiran niya, hindi na umuwi. Ay kaninong ano yun? Kaninong problema yun? Problema ba ng kapitbahay yun? Na hindi na umuwi yung anak? Hindi mo na disiplina kasi nga pinabayaan niya. Di ba? Natuto nang magtulak. Batang bata. Pero nung umupo si Duterte, masasabi ko talagang napakalinis ng araw. Nagtakbuhan nawala sila lahat eh. Kasi sa ano namin, sa isang yung homeowners po doon sa amin, ano lang yun eh. 500 plus na member. Nasa 6,000 botante. 6,000 ang 5 to 6,000 na botante sa amin. Maliit lang na komunidad. Pero kung sa Manila, mga ano 'yon, mga 10 zona, 10 barangay 'yon kung sa Manila. Pero sa amin nasa ano 'yon, 500 na member, 500 ang member namin, tapos yung mga botante na rehistrado nasa 3,000 to 6,000 ang rehistradong botante. Kaya medyo malaki-laki din. Kaya pagdating doon sa ano, nagulat nga kami noon ng mga unang buwan, mga unang 90 days ng dating Pangulong Duterte. Ang akala namin kukunti lang kasi sabi ko, iilan-ilan lang naman diyan ang ano, iilan-ilan lang naman ang ano diyan. Alam niyo nung sumuko, halos 2,000 pala. Doon kami nagulat na napakarami pala. Akala mo napakatahimik ng komunidad mo. Ang dami palang milagro. Isipin nyo yun. Halos 2,000 ang user. Kung hindi pumasok ang isang Duterte, baka ngayon puro na zombie yung nandoon sa amin. Yung 2,000 na yun. Alam niyo yung 2,000 na yon, ang nag-ano nasa 1,200 lang ang nagtuloy doon sa wellness. Gumanda yung ano nila, gumanda yung kanilang ano, pamilya. Kumbaga lahat nagulat, bakit ganun kalaki? Hindi nga kami makapaniwala na yung pala gumagamit na. Oh. Isipin mo yun, sa loob ng 1 taon, kung hindi natigil yon, sa loob ng 6 na taon, kung hindi natigil yon, di ba? Ilang pamilya ang maapektuhan nun? 1,200. Kung natuto yung mga anak, kung natuto yung mga apo, kasi mayroon nga 54 years old, ang dami ng apo, hindi namin alam. Naggano na rin pala ang ano niya. Diba ganun ka ano ang
pinagbabawal na gamot. Isipin nyo kung walang pumasok na isang Duterte, mabibisto ba natin yon? Malalaman natin yon? Oh. Kung tayo palaging nasa trabaho, naiiwan palagi yung mga bata, yung mga anak natin, di ba? Hindi natin alam ang nangyayari pag alis natin sa bahay. Oh. Aalis tayo ng alas 5 ng umaga kasi ang pasok natin ito 5. Aalis tayo ng alas 5 para umabot tayo dahil sobrang traffic. Uuwi tayo alas 9 na ng gabi. Hindi natin alam doon sa 12 oras ang nangyayari doon sa mga anak natin, kung ano na ang nangyayari. Di ba? Oh, yung iba naman diyan, sasabihin yan, may telepono naman, bakit hindi mo matatawagan? Kung may mga ginagawa na bang kalukuhan yan, maaamin pa ba sa iyo yan? Di ba? Di siyempre, good shot yan. Malalaman mo na lang na ano na pala, malala na. Di ba? Kaya nga ako talaga, nagpasalamat ako kung walang pumasok na Duterte. Baka marami na sa amin sumbi. Kasi ako mismo, saksi ako. Kaya gano'n na lang ako kabukal. Bakit sinusuportahan kong isang Duterte? Wala mang perfectong tao. Nako, patapos na yata kami, sayang ah. Pero di ba sabi ko naman isang oras na, sandali lang tayo. Ayan, nandiyan na yung boss ko. Alis na tayo? Uwi natin. Sa bahay? One Delta bukas. Di ba? Kaya ako, hindi ako naniniwala na ano. Maaari siguro mayroon. Kaya sinabi ko nga, wala namang perpektong tao eh. Oh. Pero ako hindi ako naniniwala na yung sinasabi niya, nako. Maraming nakapaligid sa kanya na sinamantala. Mabait daw si Marcos. Kung mabait, ginamit yung kabaitan niya. Sinamantala. Di ba? Yung mga mapagsamantala. Ganon kasimple. Kung sinabing mabait. Pero ako hindi ako naniniwala na mabait. Kasi kung mabait yan, dapat marunong siya. Marunong siyang tumanaw ng utang na loob. Yeah? Ayan, mega love shout out kay Juliet Tralios. Ayan, magandang hapon. Alright, bago tayo magtapos, maraming salamat sa inyong lahat, ano? Sa lahat naman. Tama ka dyan, kuya. Ayan, sabi ni Gerald Fernandez. Wow. Kapangalan mo pa yung kaibigan kong congressman, ah. Gerald. Pero hindi Fernandez. Kapangalan mo lang. Ayan. Gerald Fernandez, mega love shout out. At kay Juliet Ralios, kay Ziggy, mega love shout out. Kay Danica Sumampog, mega love shout out. Ginald pala. Okay. Sorry. Kaya nga laking pasalamat namin nung nung kami nung naano namin yung homeowners, talagang doon namin nakita sa loob ng 6 years ng dating Pangulong Duterte, ang laki ng yung mga pamilya na nag ng tawag nito ng
wellness program, 'di ba? Yung mga binibintang kay Duterte na ano 'yun? Ginugurgor. Naka, huwag kayong napapaniwala diyan. Kumbaga mga paninirang ano na lang 'yan, mga paninira na lang 'yan. Sabihin na natin, hindi naman perpekto. Ang perpekto lang si Ma'am Pikto. 'Di ba? Yung ano lang naman natin, yung ating mga kababayan na mga diehard, yun lang. Binibigyan na nila ng kung anong lumalabas doon sa kanilang ano, yun ang totoo. Pero maging tayo, maging mapanuri tayo, maging kung tayo man sumusuporta dahil ang hinahangad lang natin pansariling interes, wala na tayong patutunguhan diyan, no? Kasi kung ako man sumusuporta ako sa isang politiko at tatanggap ako ng posisyon, paano ko pa mabatikos kung mali na yung ginagawa, iamo ko na siya, di ba? Kaya nga sabi nung kaibigan ko kapitan, ba't ayaw mo tumanggap ng posisyon? Sabi ko, ba't ko iwanan ang trabaho ko? Mas maganda trabaho ko kaysa ano dyan. Kung parehas lang naman ang sahod, doon ako sa amo ko. Hindi ko lang masabi na once na nagkamali ka, patay ka sa akin, batikos ang abutin mo. Di ba? Kasi nga may karapatan kang bilang ikaw, sinuportahan mo yung politiko at hindi ka tumanggap ng posisyon, may karapatan kang sitahin siya. Alam mo kung bakit? Tinulungan mo siya kasi gusto mo mapaayos yung sistema ng inyong barangay. Hindi sa tinulungan mo siya dahil gusto mong magkaroon ka ng trabaho. Magkaiba po yun. Tanggap ko naman. Halimbawa, wala ka naman talagang trabaho, yun lang ang inasahan mo, wala tayong magawa doon. Iyon na talaga para lang mabuhay yung iyong pamilya, no? Pero ako, ang katwiran ko, hindi ako tatanggap. Tutulong ako sa iyo. Pero kung tatanggap ako ng trabaho galing sa iyo, hindi, kasi may trabaho man ako. Kaya kahit anong alok nila sa akin, wala akong posisyon. Ngayon, yung congressman na nanalo, katatawag lang kanina, inaalok niya ako. Kung gusto kong magtrabaho sa mga politiko, doon ako sa ninong ko. Mataas-taas pa ang posisyon. Nasa Senado pa. Di ba? Kaya hindi nila alam. Nako ba, batikos ang abuti nila sa akin pag nagkamali sila. Kaya pag nagkita-kita kami, kumusta yung mga plano mo? Ano na ang ano? Pero maganda naman yung sinusuporta namin na congressman ngayon. May pinasa na siyang bill na 7. Yung pinangako niya, nandoon yung 3. 7 bill ang pinasa, 3 doon yung pinangako niya, pero yung 4 pasok pa rin yung mga pinangako niya tungkol sa mga senior. Okay, galingan mo para makatulong agad yung iyong mga project. Di maganda. Ngayon, yari siya sa akin pag hindi niya ginawa yung trabaho niya. Batikos ang abutin niya sa akin. Kasi sa totoo lang, hindi naman tayo sa kahit naman paano, may organisasyon naman akong hawak. Ngayon ay nasa may katungkulan din ako sa HOA.
nadagdagan pa yung tao ko. Kaya anytime, mababatikos ko sila. Marami akong hawak na ano eh. Ang problema lang kasi, pag may mga birthday, aba nako. Sumasakit ang ulo ko. Minsan yung sahod ko kinukulang. Kaya sabi ko, ay, pumunta na kayo doon. Ganun lang kasimple. Alam nyo, sa totoo lang, bago ako pumunta ng bago ako nagdadaldal dito sa YouTube, tuwing December, mayroon kaming itong mga last na December, may upload ako niyan, bisitahin niyo yung bisitahin niyo yung upload ko, yung namimigay kami ng kahit papaano pa konti-konti. Itong mga huli, yung senior last December. Ngayon, mayroon naman ako ngayon binuo na isang organisasyon naman. Iyon naman yung livelihood doon naman sa barangay namin. Kung gusto niyo naman bisitahin para makatulong tayo, mayroon tayong 107 tulungan niyo ako sa mayroong page po ang BMLLC. Ayan, type nyo lang sa Facebook ang BMLLC. Ayan, livelihood po yan. Isa po yan samahan ng mga nanay na walang trabaho, mananahi po. No ba yan? Katakot naman ito. Mega love shout out kay Disangko. Saan kayo natakot? Sa akin? Ba't kayo matakot? Di naman ako aswang. Di naman kita makagat dyan. Ba't ka matakot? Di ba? Meron po akong binuo. Meron kaming binuo, kasama ko dyan yung isang kagawad. Meron po kaming binuo na livelihood. Ayan. Pag gusto nyo po, mga leggings, tote bag, mga mananahi po yon, bumuo kami ng livelihood. Ayan, malaking tulong po. Bisitahin nyo ang FB page ng BMLLC. Ayan, sa bawat order nyo po, marami kayong matutulungan doon na mga nanay na walang trabaho, nakakaroon ng trabaho dyan sa livelihood. Ayan, nandyan po ang mayroon po kaming showroom sa Barangay Mapulang Lupa. Doon sa lumang barangay, pag gusto nyo ng bumisita, nandoon po ang aming showroom ng Barangay Livelihood Center. Kung gusto nyo naman bisitahin ang aming tahian, nandoon po sa taas, kadikit din lang po ng barangay, lumang barangay ng Mapulang Lupa. Ngayon, kapartner po namin dyan ang DTI, kaya maraming salamat po sa DTI. Sa GCI Valenzuela, yun po yung GCI po ay Junior Chamber International. Yan po ang kapartner namin dyan. At siyempre ang local government ng Valenzuela. Ayan, kapartner po namin dyan sa livelihood center. Kaya marami po. Mayroon na kaming 50 plus member. Ayan, active po yan. At siyempre nandyan po yung Mayora na nakasuporta din sa amin. DTI, DOST. Ayan, parating na po. Kaya maraming salamat sa DOST. At nag-grant po yung aming request na magkaroon kami ng Kaya pag gusto nyo yung mga pag gusto nyo, lalong-lalo na malapit na ang December, yung mga magre-reunion, murang-mura po sa amin yung pa-print ng damit. Halimbawa, mga family nyo, reunion, magpa po kayo, mga baso, nagranta po ng DOST yung mga makina na pang doon, mga pang imprinta. Pero sa ngayon, kung gusto nyo ng mayroon po kami doon imprintahan na yung isang member namin. Anytime po pwede kayong magbisita or bisitahin nyo yung FB page, mag-PM kayo doon. Ayan, makaka-discount kayo. Banggitin nyo lang ang pangalan, Boss DTV. Ayan, i-ano nyo po ang Boss DTV. Makaka-discount po kayo doon kasi bilang ako doon, bilang officer ako doon. Ayan, makaka-discount po
sabihin nyo lang na nirecommend ko kayo. Ayan, Skybus DTV. Yan. Mag-inquire lang kayo doon sa kanilang FB page. Ayan. At mabilis ang gawa doon. Halimbawa gusto nyong 2 araw lang, pwede. Kasi po maraming mananahi doon. Ayan, kaya ini-invite ko kayo na bisitahin ang aming FB page doon sa BMLLC. Ang aming FB page. Ayan. Barangay Mapulang Lupa Livelihood Center. Puntahan nyo po. Ang sa bawat orderin nyo po na items, malaki po ang maitutulong nyo. Nakatulong na po kayo sa aming kabarangay. Nakakatulong pa po kayo sa bayan. Kasi po may nagbabayad kayo ng tax. Nagbabayad kami ng tax. Lahat po yan, umiikot po yan, nakakatulong po. Malaking maitutulong sa bawat isang items po na binili nyo. Marami po kami doon, may tote bags, may leggings, may t-shirt. Ayan, kung gusto nyong personalized printing, magpa-print po kayo. Marami po doon, halimbawa mga souvenir, mayroon po. Parating na yung aming mga makina, kaya inquire lang po kayo. Ayan, maraming salamat sa lahat ng naging partner ng BMLC. Ayan. Yan bago tayo magtapos, gusto ko munang pasalamatan kayo lahat. Ayan, sa lahat ng sumusuporta sa Bus DTV. Ayan, sa mga susunod, gusto ko rin i-announce sa inyo, sa mga susunod, para hindi naman tayo masyadong stress, baka ang isusunod ko ng mga picture, yung mga dinarayo naman, yung mga pasyalan, para hindi na kayo alam nyo, napakaraming dito sa Pilipinas. Hindi nyo na kailangan pumunta ng ibang bansa para ma-relax ang inyong isipan, para ma-relax po yung iyong mga katawan, para kumbaga stress reliever. Hindi na kayo gagasto ng napakalaki parang pumunta ng ibang bansa. Napakarami dito sa Pilipinas. Kaya ayan, sa susunod, wag lang yung wag naman yung puro marites lang tayo dito sa YouTube. Di ba? Magpipicture naman tayo ng iba. Yung mga tourist destination ng bawat probinsya, yun po ang mga susunod. Nag-aayos lang po ako ng aking gadget. Binubuo ko lang para makumpleto ko yung aking gadget. Nakumpleto ko na yung medyo mahal-mahal, yung gamit sa pag-travel, medyo na-prepare ko na, nahanda ko na. Kumbaga yung mga na lang ang kailangan ko na lang, kunting-kunti na lang. Kaya ayun, para hindi naman tayo sa politika na lang lagi. Kasi ako talaga, hindi naman ako mahilig sa hindi ako mahilig sa popularity. Kasi napakarami kong kaibigan na politiko, pero never akong kahit picture wala, ayaw ko yung ganyan. Kung gusto ko ng popularity noon pa, ngayon lang tayo nagsalita. Siyempre binigyan tayo ng pagkakataon sa ganitong klaseng panahon. Kaya ito, ayun, bago tayo magtapos, maraming salamat sa inyong lahat. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Maraming salamat po. At siyempre sa Team Busit. Ayan, yung mga busit dyan, kaya hindi nyo ako mabuli-buli. Dahil isa po akong busit. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. At mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, ingatan po tayo ng poong may kapal.